Nakumpiska naman po ang halos 20,000 pisong halaga ng hininalang shabu matapos maaresto ang dalawang individual sa isang bypass operation sa Urdaneta City, Pangasinan noong gabi ng Pebrero 7. Bandang alas 10 ng gabi nang magsagawa ng operasyon ng Urdaneta City Police Station, katuwang ang PIDEA Regional Office 1 na nagresulta sa pagkakaaresto ng 33 anyos na lalaki at isang 29 anyos na babae kapwa residente ng Asinggan, Pangasinan. Sa isinagawang operasyon, nasamsam mula sa mga sospek ang nasa 2.87 na gramo ng hininalang shabu na may tinatayang street drug price na 19,516 pesos na nakalagay sa dalawang plastic ng pakete. At na-recover din bilang non-drug evidence ang ginamit nilang bypass money at boodle money kabilang ang ilang drug paraphernalia. Ang dalawang sospek ay naharap sa kaukulang kaso kaugnay ng paglabag sa batas laban sa iligal na droga. IFM News. IFM News. IFM News.